video guys, pupunta tayo sa Ramen and Grill, sa pinaka main branch nila sa mismong Concepcion, Tarlac guys. So ngayon nandito tayo sa mismong junction ng Kapas. So papakita ko sa inyo yung pinakadaan guys. Ito yung way na galing kayo ng Tarlac City, and then ito naman yung way kung galing kayo ng Kapas, Tarlac. So pupunta tayo guys, ito yung dediretsuin natin. So pinakapalatandaan, didiko kayo papunta dito sa McDonald's. Let's go! Dire-diretso lang naman siya, no, Tarlaqueños. Bali, pagdating natin dun sa mismong Santiago, yung papuntang SCTEX, and then papuntang mismong town proper ng Concepcion guys. I-update ko kayo. Maganda na tayo guys. So magmula dun sa McDonald's o sa mismong junction Kapas, no, Tarlaqueños, bali may paliko dito. Ito yung signage na nakalagay is SCTEX. So kakanan tayo guys. So dediretsuin lang natin to hanggang makarating tayo ng Concepcion, Tarlac. So yung Tarlaqueños, isa sa mga palatandaan na malapit na kayo sa mismong may gasoline station dito sa may Santiago guys. Itong pinakatulay dito sa Santiago o Concepcion, Tarlac. So ito siya guys. Pagkalagpas nyo dito, bali liliko tayo ng pakaliwa guys. Kapag diniretso mo to, no, kabalen, bali papunta siya ng SCTEX, and then kung kakaliwa ka, ito na yung papuntang town proper sa may mismong Concepcion, Tarlac guys. So ito, pinaka landmark, Leon Oil gasoline station. So diretso lang tayo, no, Tarlaqueños, kung marating natin yung Ramen Grill. So sa pinaka landmark, no, Tarlaqueños, ito na watermark. So ibig sabihin is malapit na tayo sa mismong bayan ng Concepcion or sa mismong town proper ng Concepcion, no, Tarlaqueños. Yun, no, Tarlaqueños, bali nasa 2 minutes na lang yung Ramen and Grill Station dito sa Concepcion, Tarlac. So pagdating doon, siguro sa may Seymour is dito na tayo pakaliwa. So liliko tayo pakaliwa dito mismo sa may Save More Supermarket. Yeah. And then guys, I think malapit na tayo. So daan-daan na lang tayo para makita natin yung Ramen and Grill Station. So ito siya guys, nasa bandang kanan siya, Ramen Grill Station. What's up Tarlaqueños? My name is Alvin Bautista of Explore in Tarlac. So for today's video guys, andito nga tayo ngayon sa town proper ng Concepcion, Tarlac guys. Na-invite tayo para i-explore yung bagong kainan dito sa Concepcion. Ito nga yung Ramen and Grill Station guys. So ito siya, right? Kung makikita nyo, no, Tarlaqueños, napakaluwang nung pinaka-parkingan nila dyan. So kahit ilan pa kayong sasakyan dito guys, magkakasya kayo. Meron din silang restaurant dito, yung Aida sa restaurant. And then sa pinakagilid nya guys, ito yung Ramen and Grill Station. Yung Tarlaqueños, panibagong restaurant na naman i-explore natin dito sa Concepcion, Tarlac guys. So samahan nyo ko i-explore yung in-offer nilang ramen, and then yung mga grill foods nila dito sa Ramen and Grill Station. Domo arigatou gozaimasu, Ramen
and Grill Station sa pag-invite sa akin. So yun guys, abangan nyo kung Mapapa OISHI ba tayo sa mga pagkain nila dito sa Ramen and Grill Station dito sa Concepcion, Tarlac. Bali open sila daily 10 AM until 9 PM guys. And then open for dine-in, take-out, and syempre for delivery. So nagde-deliver sila guys via Foodpanda. Ito siya guys. Oops. So kung wala pa kayong Foodpanda app guys, i-download nyo na yung Foodpanda app nyo. And then syempre i-type nyo na Ramen and Grill Station, Concepcion, Tarlac. And then guys, mag-order na kayo ng mga favorite ramen nyo dito sa Ramen and Grill Station. Main branch, Concepcion, Tarlac. Soon to open, magkakaroon sila ng branch sa Capas, Tarlac, and then Florida Blanca, Pampanga guys. Meron na silang isang branch sa Tarlac City. So magkikita ito sa City Walk, Tarlac City guys. Malapit siya, I think malapit siya sa TSU. And then lagpas siya ng SM Tarlac guys. So papasok na tayo, papakita ko sa inyo kung anong meron sa pinakaloob or kung paano yung setup ng Ramen and Grill Station nila dito guys. Let's G! Ay. Hello sir! So ito siya guys. Hello po! Yan guys, so hindi nyo na kailangan lumayo or pumunta pa ng Japan para makakita ng ganitong vibes guys. Napakaganda nung pinakaloob nila guys. So feeling mo is nasa Japan ka na guys. Hello ma'am, kamusta naman po yung pinaka-food? So ano po yung in-order nyo flavor? Ano po, Tonkotsu Hakata Ramen. Ayun. Kamusta na yung lasa ma'am? Actually, kung i-compare ko po sa mga ano ba to, parang nakalimutan ka na. Hindi, kung i-compare ko po sa mga sa ibang restaurant na nag-offer ng ramen sa Manila, ano po siya, level parang ganun. And super sarap po, kaya po binabalik-balikan namin dito. Actually, bumiyahe pa kami ng 30 to 45 minutes para lang. Galing kayo saan ma'am? Tarlac City po. Oh, nice! So ayun guys, bali titikman na natin yung mga in-offer dito ng Ramen and Grill Station dito sa Concepcion, Tarlac guys. So bago yan, lagay muna tayo ng drinks. Drinks! Yun Tarlaqueños, ano ba yung mga pinrepare sa atin ng Ramen and Grill Station? So yung pinakauna ng ramen na pinrepare nila sa atin guys, ito yung Tonkotsu Hakata Ramen. So 169 pesos guys. Ito siya. Alright. And then yung pangalawang pinipare nila yung Tantanmen Ramen. So 179 pesos. And then isa sa mga best seller nila guys, yung Black Ramen. And then yung seafood ramen nila guys. So ito yung pinaka-menu nila guys. Yung pinaka-price nila, yung pinaka-mura 169 guys. Pero kitang-kita naman sa pinaka-serving nila guys. Napakarami nung servings nila. So later, titikman na natin. So ito naman guys, yung Karaage. And then ito naman yung pinaka-takoyaki nila. And syempre guys, hindi mawawala sa mga Japanese restaurants itong tempura nila. So ito, meron din silang Crazy California Maki guys. Ito siya for only 199 pesos. And then yung pinaka-dragon roll nila, 219 pesos guys. And then last guys, syempre yung pinaka-gyoza nila. So 5 pieces na siya, 149 pesos. So yun guys, Mapapa OISHI ba tayo sa mga foods nila dito sa Ramen Grill Station? So una nating titikman guys itong Karaage nila. So pwede mo siyang i-dip dito sa ani mayo nila and then sa barbecue sauce nila guys. So i-dip po siya muna siya sa ani and mayo. Right. Ang sarap ng pinaka-Karaage nila guys. So nagko-combination yung alat, tapos pag dinip mo pa siya dito sa anime yun nila, so andun na yung pinaka pagka-creamy and then yung pagka-sweet nung lasa niya. Yun guys, titikman na natin yung takoyaki nila dito sa Ramen and Grill. So ito siya guys.
Ang sarap ng pinaka-takoyaki nila, no, Tarlaqueños. Mapapa OISHI ka talaga. Malalasahan mo talaga, Tarlaqueños, yung pagka-authentic takoyaki ng Japan, guys. So next natin titikman, Tarlaqueños, itong pinaka-tempura nila. Siya, idip muna natin siya, guys. OISHI. Yung Tarlaqueños, next natin titikman yung pinaka-Gyoza nila. So for only 149 pesos, 5 pieces na siya. So may pork siya sa pinakaloob, guys, and then binalutan siya ng wonton wrap. So siya, tikman na natin. And then syempre may cabbage din siya. Ang sarap ng pinaka-Gyoza nila, guys. So guys, no, kung mahilig kayo sa Japanese food, try nyo itong gyoza. So may pork siya sa loob, and then syempre binalutan siya ng wonton wrap. OISHI, guys. Try this one. Yun na, Tarlaqueños, titikman na natin yung Crazy California Maki nila, and then yung Dragon Roll. So unahin ko na itong Crazy California Maki. So ito siya, guys. Ang sarap nung Crazy California Maki nila, guys. So yung pinaka-topping siya, guys, yung Tonkotsu crunch. And then syempre malalasahan mo rin yung pinaka-mango. And then, guys, pwede mo rin siyang i-dip sa mismong wasabi niya, guys. Kung mahilig kayo sa wasabi, Mapapa OISHI ka talaga. Yun na, Tarlaqueños, next natin titikman itong Dragon Roll nila, guys. So meron siyang tempura sa loob. So creamy tempura, guys. Taste it. Ang sarap nung pinaka-Dragon Roll nila, guys. Matitikman mo talaga yung pagka-creaminess nung pinaka-tempura niya. Try this one, Dragon Roll, guys. Ang sarap niya. So yun, Tarlaqueños, finally titikman na natin yung ramen ng Ramen and Grill Station dito sa Concepcion, Tarlac, guys. Ito yung Tonkotsu Hakata Ramen nila. 169 pesos, guys. Pero napakarami na ng servings nila. So titikman na natin siya, guys. So ito yung pinaka-meat. Check muna natin siya, tikman na natin. Ang sarap nung pinaka-meat niya, guys, no? Medyo maalat siya, pero hindi siya sobra ganun ka-salty. So pag ginalo mo siguro siya, medyo mawawala yung pagka-salty niya. Pero sakto lang, guys. Patikman na natin yung pinaka-noodles. Siya, guys. Mapapa OISHI ka talaga, guys, sa Tonkotsu Hakata Ramen nila, guys. So napaka-creamy nung pinakasabaw niya, and then pag ginalo mo talaga yung pinaka-meat niya, ang sarap nung pagka-combination niya, guys. So yun, Tarlaqueños, last natin titikman itong Tantanmen Ramen nila, guys. Mapapa OISHI ba tayo, guys, for only 179 pesos, guys. Ganito yung pinaka-servings nila. So ang dami nung pinaka-toppings niya sa taas, and then itong Tantanmen nila, guys, spicy siya. So titikman na natin. Right? Mapapa OISHI ka talaga sa Tantanmen Ramen nila dito sa Ramen and Grill Station, guys, dito sa Concepcion, Tarlac. So nire-recommend ko siya, guys, sa lahat ng spicy lover dyan. So yung orderin nyo, guys, itong Tantanmen Ramen nila. Ang sarap niya, guys. And then yung pinaka-noodles, saktong-sakto lang yung pagkaluto. Hindi siya matigas, hindi siya sobrang lambot, guys. Moderate lang yung pagkaluto ng noodles. Ang sarap, guys. Yung Tarlaqueños, no, ini-invite ko kayong pumunta dito sa Ramen and Grill Station dito sa Concepcion, Tarlac, guys. Try nyo yung mga ramen nila, guys. Napakasarap. And then napakamura. Ang dami ng pinaka-servings nila, guys. Domo arigato gozaimasu, Ramen and Grill Station, sa pag-invite sa akin para tikman yung mga masarap nyong ramen dito sa pinaka-restaurant nyo, guys. Yun na, Tarlaqueños, huwag nyo rin kalimutang i-follow yung Facebook page ng Ramen and Grill Station. So ilalagay ko siya dito. And
And then open for dine-in, take-out, and for delivery guys. Upload nyo na yung Foodpanda para makapag-order na kayo ng favorite ramen nyo. So yung Tarlaqueños, hanggang dito na lang. Open sila 10 AM hanggang 9 PM guys. Open for dine-in, take-out, and for delivery guys sa Foodpanda. And then guys, pasyalan nyo rin yung pinaka-branch nila sa City Walk sa Tarlac City guys. Soon mag-open yung pinaka-branch nila sa Capas Tarlac guys. And then sa Florida, Pampanga. So abangan nyo yung mga bagong branch ng Ramen and Grill Station dito sa Tarlac. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng videos natin. And then guys, i-share nyo na sa lahat ng Tarlaqueños itong video to para malaman nila kung gaano kasarap yung pinaka-ramen nila dito sa Ramen Grill Station.